natin kung okay na yung aking makina. Natanggal ko na yung tinga doon. Ayos na. Ito na siya. Ito natin sa likod. Yun o. Okay na siya o. Ito na siya. Yun. Ito na siya. Okay na. Okay na. Okay na. Grazie. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ngayon, ayusin na natin. Takpan na natin siya. Paano ko ba tinanggal yun? Ganun. Mali. Dito pala. Yun, okay na, okay na. Thank you. Mga kapanahina. Ay, salamat naman. Ang daming tinga ng makina ko. Mamaya. Thank you. Okay na. Okay, mananahina.